Kahanap. UTV. Ang ano yun? Dagan po kapil. Kapuyan ang waste na ako. Ay! Nga nang di man ka. Jogging. Jogging mo ka na sa uta. Huwag ka plano mag-jogging. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga upang ang katawan natin ay sumigla. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga upang ang katawan natin ay sumigla. Pag sa gabi, maaga kang matulog, sa umaga Ano kaya, Jack? kang gumising at agad Ganaon ta kang baon. Snack ba? sa plaza magtambling-tambling. Ang liig mo ay ipapaling-paling at baywang mo ay ipakindig-kindig. Ang braso mo at kamay ay susuntok-suntok sa hangin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo, pito, anim, lima, apat, tatlo, dalawa, isa. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga upang ang katawan natin ay sumigla. Pag sa gabi, maaga ikaw tulog, sa umaga, maaga ikaw gising at agad mag-jogging-jogging. Sa plaza magtambling-tambling. Ang liig mo, iyo papaling-paling. Ang baywang mo, iyo pakindig-kindig. Ang